National Basketball Association. Kailangan natin pag-usapan ang liga bilang isang liga at bilang isang money-making machine. Ang dahilan kung paano nagkakaroon ng hayahay na pamumuhay ang mga NBA players. Paano nga ba kumikita ang NBA? Noong 2019, kumita ng tumataginting na $8.7 billion ang NBA sa naur. 90% sa kita na ito ay galing sa broadcasting rights o yung pagbibigay ng permiso sa mga TV networks na magpalabas ng NBA games. Kasama din sa 90% na yan ang ticket sales, sponsorships at arena revenues tulad ng mga renta ng mga jumbo hotdog stands at parking. Yun ang 90%. Habang ang 10% naman ay galing sa mga passive income tulad ng fines, mga interes at benta ng mga assets. So, kumita ang NBA noong nagtapon ng yelo sa sahig si Jason Kidd. Yan ang mga tinatawag na BRI o Basketball Related Income. 90% active, 10% passive. Ito ang lahat ng pera na pumapasok mula sa mga laro at binabase dito kung magkano ang ibabalik sa negosyo tulad ng team salaries, patakaran ng NBA na 50% ng kanilang BRI o Basketball Related Income ay mapunta sa sahod. Patuloy ang pagtaas ng NBA revenue bawat taon. Ang revenue ay ibang salita lang sa kita. Tinatayang nasa 700 million plus ang tinataas nito kada taon. Abay bakit namang ganyang kalaki? Nakakalula eh? Aba simple lang ang sagot. Yan ay dahil napakadaming nanonood. Hindi lang locally sa North America, kita mo naman pati ang pinakaliblib na eskinita sa Pilipinas nakakanood ng NBA. Isama mo na rin ang merchandise deals. Diyan pa lang, milyones na agad yan plok. Isama mo na rin ang player sponsorship sapagkat may porsyento ang NBA sa kinikita ng players sa mga endorsements. Kumbaga o oh, utoy, sumikat ka sa entablado ko. Kukubra brako Parang ganun, na sa tingin ko ay tama lang naman. Ibang usapan pa ang kita ng bawat team at ito ay mula sa ticket sales, corporate sponsorships, arena advertisements, local TV at radio deals. Merong 30 teams, 30 organizations, kumbaga trentang business sa loob ng business. Bumabenta ang bawat team pero hindi pareho ang ambag ng bawat team pagdating sa overall income ng NBA. Parang taxation lang yan. Mas malaki dapat ang ibayad ng mga mayayaman. Pagkat mas mataas talaga ang percentage ng binibigay ng mga big market teams tulad ng mga teams na mula sa Los Angeles at New York. Alam nyo ba na profitable pa rin ang Knicks as a business kahit na panay talo sila taon-taon, 'yan ang advantage ng Big City. Sobrang competitive ng 30 teams para maipanalo ang championship, pero at the end of the day, lahat sila ay hangad na ibandera ang buong NBA brand. Champ, champ, champ,